po siya, oh. Natakbo na. So, yan. Hindi ako sa akin din. Yung vacuum. Hello guys, magandang gabi sa ating lahat. At ngayon po ay, ayan, nag-order na uli ako sa Lazada. Ayan, mag-unboxing tayo ngayong gabi. Ayan, sinimulan ko na para madali-dali. Ito po ang tawag dito ay vacuum. Vacuum cleaner. Ayan, vacuum cleaner po ito. Mura lang. Dahil nakaabot po kami sa promo, parang hindi lang siya, lang po siya na 1,000, diba? Ko lang sa 1,000, ayan o. Kasi po, medyo like busy, so walisin namin, ipapack na lang namin yung kwarto namin para maganda. Ayan. Favorite ko po, pinapatapa ako. Pinapano ko ito eh. Pinapalagit ako ito. Kasi, stress yung dito. Ayan. So, ngayon, atin po yung bubukitin. Ayan o, ang tawag, ang pangalan ko ay Derma Vacuum Cleaner. Ayan, Derma Vacuum Cleaner. Ayan po. Atin po yung bubuksan. Ayan. So, ayan o. Meron pang instruction. May instruction ko po ito kung paano gamitin. Ayan o. Tapos, ito po siya. O. Ito. Ating wakan. Ayan naman siya o. Tapos, ito po. Yun. Vacuum. Ayan. Gagano siguro yan para maalis yung mga alikabok. Instead na magwawalis ka pa, ibabacuum mo na. Alam mo naman ngayon, lahat ay gusto instant. Lahat ng gusto gawin ng tao ay instant. Ano to? Ayan, no? Meron pa po nito. Ayan, puro pa rin. Ang palinis o, nilinis pa rin siya. Ayan. Siguro pwede rito sa aircon, no? Sa aircon para maalis yung mga kabok-kabok. So ito po, binili namin po. Pipindutin ko lang gano'n. Pag nakasaksak na, para yung mga yung pagka tinatamad kang mag-ugad ng mga higaan, saka yung mga ilalim, babakyo mo na lang para madala yung mobile. Ayan. Ayan po, sa halagang ilang ko lang na sa libo. 959. Ayan po. Ayan lang. Okay, ito po, kung yun po, sa mga kwarto-kwarto, yan, gaganin nyo lang. Tapos pipindutin, gaganin nyo. Para maalis mo ng kabok-kabok. Siyempre dapat nakasaksak muna, mahaba naman po siya. Ayan, may yellow ano po siya. Tapos, kung sa mga computer naman po, kasi nakita ko ito. Ayan, isipin nyo yung mga gabok. Ayan. Kung sa floor naman po, meron din. Ito sa floor. Ito po.
instant vacuum. Ayan. Ayan o. Lagyan mo siguro. Siyempre, dapat magsasakyan. Saka ito, ano po siyang hawakan. Ito, hindi dito. Napakamura po sa Lazada. Kaya, 1,000 meron na kayo. Pwede pa gamitin sa aircon. Siguro pag sa aircon ito gamitin. Ito ano. Pwede rin ito para din sa mga kapitat pa. Ito sa mga ano. See? Ang tabo na nabili from Lazada. Pwede na pa ako yung groceries guys. So, ayan na. Watch na kayo na aking YouTube. At pag gusto nyo, pwede nyo i-subscribe and like yung aking video. Okay. So, till next, sana